Praise God. Padayon lang. Dahil buhi ang Diyos na ato. Galaganan mga isoon. O nadunggan ako, hallelujah, makusganong paggamit niya sa Ginoo. Praise God, nampisa parehan kita kami na layo naman ko diri. Ka 1980, wala naman kahit muli dito sa mua, baka sa bakasyon na lang. Ako sa kita, mga isoon kong official na siya. Hanggang ako nadunggan na siya yung nahilong district presbyter sa Southern Mindanao District. Lord, salamat sa inyong pagpamahal. Hindi kasi meron lang natin gumawa ng iso. Alatulog sa Bible School, sila nindot ng ministry. Ito rin mga iunahan mga kaiso namin, hindi ka speaker ka na na agi. Ay, ang agi mo na itong pamatuhin sa siya. Hallelujah, kung saan dalay mo na ginonalipay ko nga siya mo itong invited guest para isuon. Without further ado, hallelujah. Akong ihatag kini mga microphone sa atong invited guest, Reverend Murillo Pandoy, Tumago. Apil ko mo sa mga naigusap kusupay ng lino. Kunya, katawag na ako yung mga bagyo. Pero bisa pa niya na, nagapag-Diyos, nagapag-igong whatever losses na na-incur o may-abot sa inyong mga pamilya o sa mga simbahan, ibalik ka na sa Diyos, pilot-pilot sa pamahagi na sa pagbubuhay ko sa Diyos. Amen. Salamat kayo. Kung nasa tanan at sa Ginoo nga nakahimog na kabahin ninyo sa inyong panaw padung sa langit. Mga ladies, sa inyong panaw padung sa langit, mga ladies na sa section 1 sa Cebu, nakaupan mo ka nali. Lipay kayo kung nakaupan ka ninyo, and then mas doon pa ko kalipay, kay ako naman nakita nga panagsama ang atong direksyon padung sa langit. Amen. O nga, ang tanang himayang kadungganan iya sa atong Ginoong Jesus. Also, ako ipabot apat timbayan ito sa atong pamandirian atong district presbyter, Pastor Ernie. Good evening, sir. Kung tayo nag-lunch, siguro magkabot ng ito kaniya. Then also sa atong Signal Presbyter, Pastor Tony. Amen. Salamat sa Diyos. Kung ang ilang minister ni Sister Teresa na mong kabahin sa akong ministerial group. Kay apil, usa sila sa mga pipila na nag-extend of invitation sa mga batang pastor na sama kanamo. Kaya pagpunta sa 2003, dito pa ito sa Giso. Nagkawan ko sa ilang, nagkawali ko sa ilang murag year 8 pa dito. Itong mga tinahi, may mga sa ito. Itong cruise days, hantog karoon na pagyapon, nagabitay pa na sa akong kungkong o nga from Mandawi ladies. Salamat kayo kung ganahin mong kabahin ang Mandawi sa akong ministerial group. Salamat sa pagtihayong Pastor Corning. Ako ito i-isip na ako ikain nga mga kabahin factor sa pagka-develop yung magawa yung maguluhat sa Ginoo. Kasi sa South, kung nga I believe, nalimit ako kung ano sa ito, na-imbitar ko niya yung magwali sa district ladies dito sa Ormoc. Salamat. O ako itong ipang-treasure ng mga kasinatian tungod kay kadugang yun sa pagkalibugo o sa disenyo sa Diyos sa ministry na iyak akong gibuta. Also, praise God, salamat sa atong ladies committee. Of course, pagpapamanan ng Sister Teresa sa district, sa section, Sister Mayor, Sister Amy. Salamat sa trust na magkakuban
kaninyo karon na sa pagwali sa pulong sa Diyos. Amen. Isang taas na sa bibig. Salamat ka. Salamat sa imong extension sa imong pagatiman. So, sa airport, paghatod diri niya sa kaayo na imong itutulog para tugon kapag samot sa Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Mura na ako magwali ko nga rin. Very excited kaayo. Amen. Nga, salamat sa Diyos sa tanang mga kapatid Pastor Dinteri. Salamat sa ating mga pastors. Tapos Pastor Pete Mariblanca. Salamat. Ang nagasubaybay ako ay kanunay ko nagpapagtanaw nagparin niya tungkol kay nakoy ginasunod something iyang anino especially sa construction o sa ubang pamulaton. Amen. Kaya salamat sa Ginoo ang Diyos magapanalangin. At tanang himayot lungganan iya sa Diyos. At ang pagkasikang palapak sa paglayan ng ating Ginoo. Kung ginari ko gamay, sa lang 8 o'clock, mga 9 ako malata. Para nagkapangat pinata sa alas 9. At least na, kung di natin mo humandaron, mga islat siguro kumagamay, kung di human mo sa gabi ang luyo. Tapos kung di pag-ipahuman, kumali ko sa sunod tuwing. Hallelujah! Salamat sa Diyos! Amen. Amen! Kung sa atong pagkari, siyempre, mag-apo man sa Diyos o mga ayugiya, then the Lord just impressed nagbutang o pagbati sa kasing sa mga unang na dili ko mamuya kay magbuutan man ang inyong mga pastor na nagatulog kanino. And I trust your pastors na panayon yung mga matuto nag-nurture kaninyo sa pulong sa Diyos aron ka mamutubo o gamulambo diha sa inyong pag-alaga sa atong Ginoo. What I have here, ang akong idala karon, mutabang ako o kanang tukmod ninyo panuol pagsamot sa Ginoo. Mutabang kong inspire nga mupaspas pa ang inyong pagkikirog sa pag-alaga diha sa Ginoo. Salamat Pastor Lee sa gamay mga bits and pieces at madungog nga pag-alaga sa lapit sa kadagayan. Pwedeng, siguro kayo kayo pero may mong gamay sa laburo kung mag-antos ka sa kapaginoon nga nakapagkanhintang sa taliwala sa kadagayan. Dahil manundiyon nga dili sa lahat ng dautan na ihimog sa pangkabus pero mahimong masulong ka na sa mga nagsunod mo kung magpabilib ka sama ni Allah nagibutang ka man taliwala sa kadagayan. Sabagay, lahi-lahi man ang daggan sa atong pinsanito, dili man parehas ang atong value system, dili man parehas ang atong core belief. Praise God. Pero ang kabubukon sa Diyos, una sa tanan, atagan kita niya o maayong kinabuhi o maayong pag-alaga samtang naapakita din mo kaisunan. Hallelujah! At nag-himaya o kaluganan iya sa Diyos. Na magsugod ko sa statement nga maghimaya ka ba niya? Sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanina. Na-stereotype ang mga babae, ilabi na mga asawa, nga sa sosyedad na mag-ingon, babae ra man gudmi. Unya, asawa ra man gudmi. Basi mo si Mrs. na siya i-share gamay ugma sa akong gamiton diri para nga praise God. Ako siya tanaw. Hallelujah. Mga bright ang taga Northern Cebu. Hallelujah.
mga intelligent. Hallelujah. Unya, praise God. Grabe ang potential yun nga sa mong pagkadato. Ang sigla, kung hindi pa mamalag pagkaguban, wala may sabayan. Si Pastor Bande Magwali, dalalitanan. Dalalitanan. Praise God. Magdato ta sa espiritual, mag-asinsin ta sa kanya. Hallelujah. Spiritually, malimutan. And then, economically, maigsoon, wala ta magandori mo, wala ta magtinguha nga dahil buntas ka tilimban. Praise God. Pag igo na nga ang atong mga blessings sa Diyos nga atong dawatong di kay kaniya maghinubra. Ano nga mo isulti? Kay ang siya kamusurper sa challenge sa pamilya naman sa mga asawa. Sila may siya ang survey, ilabi na kung upat na gawag ang anak. Unya 600 na gihapon ang saka sa balay kada adlaw. Salamat sa Diyos, buki man na. Pero niwang-niwang yung gamay. Wala na kong ganiwang. Okay. Mudag ko mo, nga na mudag ko mga nanay, kaya ka na mga, siyempre, mas naghamon man ang luto, gamay na may sugar, anak, para may ilo, naghamon ang luto. Kunya, kailangan may mga bata, di ba, huruton ang ilang pagkaon, kamo may hurot sa mga pagkaon, pabilin niya sa sinatori, mudag ko mo. Kaya na na, praise the Lord, hallelujah. Kunya, bila-bila magsigig kuhan, magsigig hula-hula siya, hindi mo kayo mag-overtake. Bisa mag-ingat, do not be anxious. Ayaw mo magsigig hula-hula, ayaw magsigig problema. Pero sa mo kung ang realidad nga yung mga atubang. Sa kaon ka, supinahon ka, ayaw. Mauna nga, daghan ang kapi. Don't you know, sa pagdaghan ng kapi, mag-accumulate ang acid sa lawas. Ang parang may bawa nga ang titambog na yung pagdako, tungkol kay sobrang naka-acidic. Amen! Because of sauce! Nag-history ko gamay, bits and pieces rin, nag-history naman nga ito. The power of a well-informed soul. Ang gahong sa well-informed soul. Naman na yung estudyante, nagtulog ko isa nga, sir, bahala na basta kayo mga talag! Sabay sa pena. Pag magpastor mo, wala pag-ampog yung mga talag. Pero kung hindi mo mag-ngayos kayo ng specific, taga-ampog yung mga talag, hindi mo ganaman. Talaga palautang, talaga palaway, talaga pinagpulon. Parang ka na ngayon, basta kayo mga talag na ngayon mo din. Generic naman. Kung manalit mo hata ka ng Ginoo sa giyapon at itong mga pulos mang branded yung mga anak na sa Ginoo. Branded nga palaway. Branded nga hinatunon. Branded nga mangutang. Sa pautangan na ang talang mga ladies. May mukhang wano si Marco ang puspikas niya. Iskam. Pinunaan na yan nga ito. Praise God! Hallelujah! Ako manituyo-tuyo nga istorya ko yung naghan kaya para ang misahe magulo. Kung di ko pa, pagpukos sa sister Lord ngayon mo kung imbita ro pagbalik. Itaw, salamat sa
Diyos. Actually, Pastor Corning, wala, hindi na bigyan nga. Siyempre, balik mo ba tayo, di ba dapat magsulting ba eh? Ang putinsan din mga wasin siya maayo ang pamilya niyo mga prinsesa sa Diyos na atong mag exam na call. Practice call. Hallelujah! Grabe ang potensyal na ako nakita. Magkamo nga mga ladies, ang inyong panimalay. Kung mag-isip ka, Pastor, senior naman ko. Ay mong anak, imong mga apo. Grabe ang potensyal na mag-overhaul maayo. Ang kahimtang niya sa pag-alagad sa Diyos. Lugaw sa butan. Lugaw sa ito. Aros kaldo gabi. Aros kaldo. Lugaw sa butan. Kanang baringan. Baringan. Baringan kanang. Sasabi ko rin kanin. Kanang huli na mo. Suka. Unya. Pagkapaniyot to. Kamuti ang suka. Pagkagabi, mabawi. Baka sa manok ang ikuan sa bayan. Kabuto si Diyos. I have told this many times that it is not the will of God for you to experience life kanang barely enough. It is not even the will of the Lord for His children to live a life that's called just enough. Ang gusto sa Diyos, More than enough. Yes! gusto niya, More than hallelujah! Uy! Pagmay na lang ni. Salamat sa Diyos. Kasi malimot ko, muna nga mag-imayit ka Maria na puno ka sa grasya. Yan dapat. Manikamot ko nga kung pwede mag-twist na kung gamay ang inyong mindset, ang inyong self-concept, ang inyong self-portrait, ang inyong self-esteem, ang inyong pagkila, pagbatya o pagtanaw sa sarili. Now, ang ibuhat sa Diyos, tao na specie. Specie ang iyang ibuhat. Let us make man in our image. Of course, ang unang buhat sa Ginoo, ang male version sa tao. Si Adam. Kaya nakita sa Diyos si Adam na minuto, pareha ng inyong mga 500 yan sa inyong pitag, gano'n na kaana, panghatag ninyo na sa opirin. Kaya para manglipay ka na. Sa diyan na, nakita sa Diyos ka, nilimayo sa tao mag-inusar ka, nagbuhay siya kapikas. Unya, huwag siya mo balik sa apo. Dito siya mo kuha ng anak. So kung unsa ang DNA or cellular component ni Adan, maupod ang inyong component. Amen. So kung kita ka nun, binag-binag ka mo, kung puli ayaw na, pag-ipon na, babae, ra. Asawa, ra.
Tungod kay ang inyong pagkakamo gikuha na gikan sa lawas ni Adam. Kunya kung unsa ang make-up ni Adam, may version lang siya. Mawag hapon nga di ini ang nagadagang kanino. Sa kromosom naman siguro, XY, may nang diferensya. Pero kay man, si Adam, man, kamu, mga woman, kay may woman. Woman. Yan. Berarti ko pa kaninyo. Kay mo nang woman, kay Amerikano pa siguro itong si Adam. Ipakatugog sa Diyos si Adam. Natugog siya muli tao. Pag mata, hindi na. Mono sa diferensya sa kaminyo nga, huwag kang nagbawa, kaminyo ka na niya. Tapi na ganali, muli mo ka na kaminyo, nagsagong ra. Kaya ito, nakukuntang ang binigano sa babae, niya ang pagkabayan ay natagod na ko kay Bugay, urot sa nadori. Natuog si Adan, yang ditao, pagmataan. Hindi ba na? Di mo kay, pagbata niya na, sigang yan na. Muna, gitawag na uman, kanis. Pagbata niya, nakakatingkas. Di ba mura niya? Wow! Hallelujah! Pagkadaw na ito ang aking ino. Hallelujah! Salamat sa Diyos. Basta kayo, last na video, nagkumalat niyo ang pamanay ng minsan. Praise God. So John chapter 19, verse 58. The New King James Version ni Ani Pakasulti. After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, said, ingon siya, I thirst, iuhaw ako. Now, sa versiyon 29, gitagaan nila siya o suka. O niya, nakainom daw na Ginoo. May dalakot na to. Kung nais-nais nga sa sini. Pero wag din. Sa verse 15, so when Jesus had received the sour wine, nato niya, it is finished. And bowing up his head, he gave up his spirit. The advantage or the power of a well-informed soul. Mag-histo ko kang gabi una, by the way, nagalihong na ang Holy Spirit. Amen. Praise God. Andam na siya kung panalangin o dugang niya itong mga sensitive o mga open na mga kalan. And by the way, the great with our soul is through our spirit. Amen. Because the spirit is always willing. Amen. The flesh sometimes is weak. And then, in order to go through our soul, praise God, dapat na itong spirit, ang soul, open na siya. That is the one. That is the point where pwede ka makipagbugtong na ito sa Ginoo. The soul cannot. It is the spirit. Now, after this, Jesus knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, I thirst then. So when Jesus had received the sour wine, he said, it is finished. And bowing up, he said, he gave up his spirit. Maghisto po karoon yung sa pagtulunan o mensahe na it is finished. Translated sa Bisaya, pero layo na to. Naana ang tanan. Kumplito na. It is finished. Kumplito na. Preparado na. Amen. Naana ang tanan. Amen. Para pagkanato ang atong Ginoo.
sa mga katuyuan nga naming ani ang atong Ginoong Hesus sa kalibutan in the form of flesh. Mao na nga naay Pasko o dumuwa ta magtuo nga ang 25 sa Disyembre mao ang aktwal nga pagkahimugso sa atong Ginoo. We do not believe and we will never believe. Kaya ako sa amon yung pagka-25 nga ang 18 sa Disyembre Immaculada Conception. Unya, 17 rakado na yun. Kukuha ka na ng tuig ka, pastor. Sa sunod tuig pa, overdue ng bata. Kung naglindi natin na matawag na matulungan, nagsilibra ka ng Pasko kay namin naghambunos. Speaking of bonus, mga kapikas, sabi mo, bangay mo bonus sa inyong bata. Uy, wag tuwinin mo lang kung nasawa ng pag-ibig. Ano man, hindi mo lang. Katrabaho ko ba yaw? Ay, kayo mo pinanawa natin. Some of his purposes was to seek and to save the lost. O niya itong tima, because of souls. The other, ang uban is to serve and be the ransom for mankind. Ano siya mo alagad o mahimong lukat alang sa daghan. Another purpose is anong i-establisan niya ang iyang paghari. In fact, ang word nga Messias, dili lang na siya anointed one, is the anointed king. Amen. Sa aming anhi, hari, unang salamat sa Diyos sa tanan nito kaniya, sa tanan midawat siya ngalan, kaniya naghatag sa kagahom, sa pagkahimo, mga anak sa Diyos. Pinipawta na ang Diyos, o hari sa mga hari, o ang Diyos Espiritu, nagpalayag niya sa lawas, mauna ang atong Ginoong Hesukristo. Lapagan nato ang atong Ginoo. Ang cross sa Kalbaryo was the means by which the Lord Jesus Christ iyang i-akumpisar ang iyang mga katuyuan initially and completely. Nga nung initially, kaya nga itong kalwasan wala lang mahuman diha sa dahil nabautismuhan kita. Kaya igo ka ng hinurso ka, kunya, nabautismuhan, igo ka pa nakasulod sa gingharian sa Diyos. Amen. Uy, ang gingharian sa Diyos pa yan. Ang hari at 50 katuwa. Amen. Kalapan sa gingharian. Right. Kadato sa gingharian. Amen. Dato ng hari. Sige sis, wala pa. That's right. Salamat sa Diyos. Actually, sa nila pre-release na kumanghod, pag-slider ko ato. Nakuha ni Pagtulungan na in 1967. May una na ako pag-sold sa United Pentecostal Church, 1967. Nagpabautismo ko, last part, tama nga ko recollection, December 28, 1973. Pagka 1978, backslide ko. Hangtod sa 1977, wala ko nagsimba kay mangita ka ng identity crisis.